morning, Carlos. Kaya ganyan nasuot ko sa magbabaler kami. Sa Frederick. Pupunta kami ng Dalampasigan. Mag-hi ka. Hindi ka naman kita eh. Buhain. Dilim pa eh. Pwede ata picture. Ala, ang lakas. Rinig niyo yun. Kaya ka, lakas ka. Wala. Hindi ako nakatulog. Nahirapan ako matulog eh. Ayan. Kita ba nila? Hindi naman kita. Sa picture lang yung kita. Hindi na lang. Bakit? May stars ata dun. Wala oh. Mga ano na. May night mode naman to eh. Wait lang. Ay, naulan. Hanggang saan yung nag-high tide ba? Hindi, pero lakas ng ano. Wala na Ayun doon ako naligaw ka, ano. Saan? Saan? Yan. Paano naligaw? Doon ka pumunta? Diyan ako pumunta. Kanina? Noong gabi. Hindi pa. Dilim. Kaya nga patay. Alis na kami ng call time namin kanina 4 AM or 4:18 na kami nagising. Pupunta kaming Baler kasi hindi pa nakapag-serve si ate. Tatrayin ka naman. Hangin sa labas. Pag mas malamig. Ano yung kanta mo? Tramping. Hindi ito mali nga yung to. Hindi yung tramping. Dito naka-charge. Ganun yun. Ano nga? Frederick? Ay, ate. Tramping through the bush. Tayo ito ano? Oo. Ay, ang ganda ng bridge. Binuksan ko na ito ano? Ang ganda ng ilaw. On the way to Baler. Ay! Bridge. It's 5:24. Kitang-kita niya pala yung ano. Hindi, video mo na. Takbo lang ako. Masakit daw na. Ayaw matulog tayo. Video mo na yan.
Tapos picture. Maganda rin yung background. Ayaw bumaba. Adri, ikot. Ikaw lang yung ikot, King. Bata ka lang. Ano yung mali naman? Pwede ka dito. Alitin. Doon mo kaya muna iharap dito ang bata. Papunta na ako. Ikaw kaya po naman maghawak. Okay, stop. Diba ka malag... Ay, hindi ka na. Stop over muna kami. Pa-Baler kami. Kasi ito, hindi pa yan nagsaserve. Gusto niya mag-serve. Ako rin, anong flavor yun? Ako din vanilla. Ano mo naman pa kung vanilla or Ba't ganyan yung pagkakahawak? Morning po. Ito yung ginagawa? Vanilla kita. Shoot mo nga. Dali. This is mine. Shoot natin. ano ba ka? Tapos natapon ko, no? Ito kay ate. Large. Okay na to? Ba't parang hindi siya soft? Tudu! Coffee. Let's go. Ayan o, mga parking. Diyan tayo sa Aurora. Ayan, bumalik kami kasi second time ko na to, tsaka ni Jepoy. Si Frederick, hindi nag-try last time. Tapos, si ate, ngayon lang, kasi hindi siya nakasama. So, yun si mama. Si papa, nag-try dati, pero hindi naman nakaangat. Ah, bakasyonista?
Sa pilitang ano, picture dun sa rock formation. Frederick mo, manunubok na naman. O ano, laban. Mabang ka. O ano. Anong bibili natin, te? Wait lang. Ayun, buko, oh. Palengke gaming. Ayaw ko kasama ni Carlos. Huwag daw ako maingay. Siya daw bahala. Huwag daw akong magre-react pag natalsikan daw ako ng ano, ng malansa. Ilang kilo? 390. 390. Oh. Sige po. Nakikisipid lang kami. Ito kami dito. Ilang pa? Salmon naman. Sabi wag ako maingay. Si ate sabi, oh my God, tignan mo. Oh my God. Namatay ka lang yung natalon. Ayun o, nahinga pa siya. Nahinga. Nahinga pa siya. Ito, maganda. Nanghingi lang kami dito, di kami namili. Thank you po. Ang cute. Libre lang. Libre manggang maliit. Ito mo. Thank you. Kami nun libre, Frederick ah. Tingnan na. Binigyan kami libre. Manggang maliit. Crystal. Alin? The souvenir girl. Tito 100. Binili ko na ito tayo dyan. Crystal, yung tour natin, tinur natin. Ate, pasok ka doon. Dali, pwede. Aakyat ka. Balete, Dan. Second time in Balete. Crystal, the stopover girl. Malaki ito sa bahay. May suka kaya? May suka. Walis din. Dawali na. Ayan. Pinakot. Tikman. Titikman agad. Hindi, para masabihan natin sila kung masarap.